Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito ang ating weather analysis na yung Martes hanggang Biyernes, Oktubre 28 hanggang 31, 2025. Tagalog version po ito, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Interested po rin yung malaman ang BPI. Just click po ang link dito, or if kayo nanonood sa Facebook, may description pa sa baba nitong video na ito. At ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Cabredo and our Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, marami na po na yung kumakalat na balibalita na meron doon tayong malakas na bagyo, ang iba super typhoon daw, dadaan ng Visayas. At yan po ay dahil po sa mga computer models na pag more than 5 days ay may pinapakita na sa mga models na yan. But as of this time, it is highly uncertain na hindi natin alam kung saan siya natama o kung mag-form ba siya or mag-recurve. But mga kababayan natin sa may Davao hanggang sa may Batanes, bantayin po natin Pacific kasi notorious po ang buwan ng November pagdating sa mga ganitong bagyo. Tandaan ninyo, November 8, yan po ang anibersaryo ng Super Typhoon Yolanda o Haiyan. Kaya, ang importante, aware lang tayo na posibleng may mag-form. But lampas pa kasi sa 5 days. At wala pa po sa realidad na nandyan na yung LPA. May mga tropical waves but hindi pa siya nabuo. Okay, once na namuo ito, yan na po. Diyan na tayo, ibang usapan na yan. Especially na yung weekend, kapag natuloy po ito, magbibigay na tayo ng mga forecast niyan. But as of this time, it's very hard to give you a high probability since more than 5 days po yan. Kaya mga weather agencies, lahat ng mga weather agencies, pag more than 5 days, hindi yan masyadong pinapansin. Kasi po yun sa error, marami pang changes na pwede mangyari. Kaya as of this time, be aware lang. Lagi kayong dapat handa sa mga ganyan na situation. Kung may mga plano kayo, naka-asterisk mo na yan kasi hindi natin alam kung matutuloy o sana mag-recurve at hindi natamaan kung anong bagay ng ating bansa. Kasi yung dalawang reliable computer models, yung American at European ay nagpapakita na mayroon posibleng bagyo. Pati yung Google DeepMind ng AI ng Google ay nagpapakita rin. Ito muna ang ating latest GovSat kahapon ito, kagabi, valid hanggang ngayon. Nanatili pa rin ang easterlies sa buong bahagi po ng ating bansa. May mga afternoon evening rain showers and thunderstorms na inaasahan. At ito pa ay magpe-persist for the next 5 days. At meron tayong mahinang amihan na yon. Unang bugso ng amihan sa may dulong hilagang Luzon. May departing na frontal system. Yung shear line, nandito lang po sa kakagatan sa may North Philippine Sea. At mayroon tayong tatlong tropical waves dito ay napakahina pa lamang upang maging LPA. Meron po tayong mahinang LPA na nag-form dito sa may Palawan at naglaho na po ito. Isa na lang pong mahinang LPA nandito po sa malapit sa coastal waters ng Vietnam, sa may southern Vietnam. At ito po ay mag-move overland at nakaka-affecto na lamang po ito sa may Kalayaan Island Group at sa ibang bahagi po ng Spratly Islands. Okay? And then, ito yung fast animation at kitang-kita po ninyo. Medyo okay po ang ating panahon dito sa Bicol. May mga isolated showers lang o thunderstorms sa ibang portion ng ating reyon. At ito rin po sa Visayas, Mindanao. Ito po yung LPA na mahina. Papunta na po sa onshore areas ng Vietnam. And then may tropical wave dito, may upper level low. Ito yung tropical wave na baka ito na yung magpo-form na LPA, but as of this time wala pa po siyang hint. Okay, at sa ating zoom in satellite animation mula sa windy, UMETSAT, kita po ninyo may mga nagpo-form na mga thunderstorms ngayon sa ibang bahagi po ng Kabikulan, sa may southern Bicol, dito rin po sa may western Visayas at sa may Mindanao. At may mga tropical waves din dito. Nothing to be worried of. So wala po tayong dapat ikabahala pa as of this time. Even itong Joint Typhoon Warning Center graphic map nila, walang suspect areas na babantayan. Meron lang dito sa may Indian Ocean, si Monta, okay, Monda, anong pronunciation yan, at isang LPA dito sa may Arabian Sea. Now, ito naman po yung sa other side of the globe. Breaking news po ito sa CNN. Meron tayong napakalakas na Category 5 hurricane
na patungo dito sa may bahagi ng Jamaica. So napakalakas po ito. Umaabot hanggang 280 kilometers per hour yung kanyang sustained wind. Siya na po ang pinakamalakas. At magbibigay po ito ng catastrophic potential catastrophic damage sa may Jamaica. So mag-ingat po kayong lahat dyan dahil malakas po itong hurricane ito, category 5. At sana ma-survive nila itong sobrang lakas na bagyo. Okay? And then ito yung ating rain forecast mula sa windy 24-hour rain forecast accumulation at nanatiling may mga isolated showers at thunderstorms tayo, especially sa hapon o gabi sa susunod na 5 araw hanggang November 2. At ito na yung posibleng bagyo na papuntang Visayas, but as of this time, highly uncertain. Hindi po tayo magbibigay ng information yan hanggang hindi po siya fully developed bilang LPA, but magbibigay tayong konting data about the track. So, unahin mo natin yung American model. Ito yung 8 o'clock nila. Hinihintay po natin yung European model. But so far, pareho naman yung tracking nila. Itong American model ay nagpapakita dito na sa November 3, papasok siya ng PAR at maging isa po siyang typhoon, category 1 o 2, at maglalandfall po sa may Eastern Samar and Northern Leyte pagdating ng early morning of November 5. Medyo in between severe tropical storm to category 1 typhoon lang siya maglandfall. Okay, then November 6-7, palabas na siya sa West Philippine Sea at meron din dito isang weather system na kasunod, but hindi natin muna itututukan yan. Samantala, ang European model, ito yung 2 AM nila. Yung track niya ay similar din sa American model, but ito ay papasok ng PAR sa November 4. And then November 5 ng gabi, papalapit na po siya sa may Eastern Samar. Then early morning ng November 6, maglalandfall po siya sa may Southern Samar and Northern Leyte. Then Webes ng gabi, dadaan po siya sa may Masbate, South of Masbate, patungo sa may Mindoro sa November 7. So yan po ang tracking ng European model na as of this time is highly uncertain, less than 20% probability niyan. Kaya kung i-wrap up natin yung dalawang model, ito po yung European model, dito siya dadaan pa ganyan, then landfall po siya dito pa ganito. While yung American model ay pa ganito yung tracking niya, ay pa ganyan, then dito kayo siya dadaan pa ganyan. So all points here sa may area na kung saan dumaan si Haiyan noong 2013. Hopefully sana hindi po ito lumakas. So mga kababayan natin sa Visayas, mag-prepare po tayo dahil pag i-check natin yung DeepMind model ng Google, ang mean track niya, ito yung latest niya, okay? At medyo sabog rin ang wind intensity niya. Baka ano lang siya dito bilang isang tropical storm hanggang isang super typhoon. So medyo malabo pa ang Google DeepMind. At pinapakita dito na yung mean average ng track niya between November 4 and 5 ay dito po sa may Southern Leyte, Northern Cebu, Northern Negros at Panay. So dyan daw siya dadaan based sa Google DeepMind. So medyo malabo pa po yan. Hindi pa po natin sure kung saan talaga siya dadaan, but mga kababayan natin sa Visayas, mag-prepare po tayo at mag-monitor kung anong mga susunod na mga forecast, lalo na pag pumasok na po sa within 5 days. So anywhere is a threat, mula sa Davao dito hanggang dito sa may area po ng Southern Bicol based sa Google, yung Google DeepMind na forecast. Tapos yung wind intensity niya, may iba dito na
almost super typhoon, iba naman tropical storm, so medyo magulo pa pagdating sa wind intensity. So malalaman na natin yan pag malapit na po ang within 5 days. So yan ang pinapakita na yon nitong mga models ng Google DeepMind. Okay, so most likely, hopefully sana magbago pa ang forecast. Now sa wind forecast naman po sa alon wave forecast for the next 5 days hanggang November 2 ay mananatili pong up to 1.5 meters ang alon sa may East Philippine Sea. Samantala, ang kalmado hanggang 0.5 meters dito sa may central waters ng ating bansa. At sa West Philippine Sea, up to 1.5 meters din yung alon. Except pag nandito kayo sa may west and east of extreme northern Luzon, sa may Batanes, ay mula 2 hanggang 3.5 meters dahil po sa pag-umpisa ng amihan. So medyo maalon din sa taas. At mapanganib sa mga lilit na sakyang pangdagat. So yan po ang 5-day forecast sa alon. Sa Madden-Julian Oscillation, nasa wet phase po tayo ngayon. So today hanggang November 10 ay nagpapakita po na yung movement ng wet phase ng Madden-Julian Oscillation ay pupunta dito sa may area ng inner circle. So medyo hihina yung wet phase ng MJO. But hanggang November 10 ay medyo maraming mga convection, mga ulap sa may Western Pacific. Even itong latest mula sa ECMWF ay nagpapakita rin na meron tayong wet phase na yun ng Madden-Julian Oscillation. Dito yan sa Pilipinas, sa banda dito. So, kikita nyo na medyo hihina yung wet phase. Although maulan pa rin ang ating bansa niyan for the next 20 days dahil sa slight wet phase ng Madden-Julian Oscillation. At yung Bureau of Meteorology ng Australia, ganun din ang pinapakita for the next 1 month ay yung wet phase ng Madden-Julian Oscillation sa atin unti-unting ihina, but nasa weak level lamang po ang wet phase ng Madden-Julian Oscillation. And for the next 30 days, ito po ay babalik ulit dito sa may Western Australia at babalik na naman sa November 15 to 20, but sa may Western Pacific Ocean lamang po yan. So yan po ang kalagayan na yun ng MJO. So laging may mga ulan po tayo sa hapon at gabi, localized thunderstorms o localized rain showers. And ang tabayanan na lang po ninyo ang pinaka-latest natin doon sa potential na storm, lalo na po ng weekend. Pagbalik natin by Friday, may mga update naman tayo dyan. Hopefully sana hindi na dumaan sa ating bansa kasi alam na naman natin sa Visayas at sa Northeast na Mindanao na bombard sila ng earthquakes. So hopefully sana hindi na po dumagdag itong potential na storm. So we'll see you again this weekend. Ito si Mike Padong magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Hashtag Weathervisor. And let's all pray to our loved ones na yung undas. Sana hindi na matuloy itong weather system na ito. Maraming salamat. God bless. At kita-kits ulit tayo na yung weekend.